Kaloob ng DA na kaliwa truck sa Talugtog, Nueva Ecija, malaking ginhawa sa mga magsasaka. Nagsagawa ng ceremonial turnover ng kaliwa ni Ani at Kita hauling truck ang kagawaran ng pagsasaka ng gitnang Luzon sa bayan ng Talugtog, Nueva Ecija nito'y ika-24 ng Hunyo. So ang budget naman nito ay nanggaling sa Bayanihan 2 ng ni Kadiwa at Ani at Kita. Ang Kadiwan truck na yun ay 2.7 million. Yan ang tulong natin sa mga LGUs and organizations dahil sa pandemic nga ngayon at kailangan na nating tulungan ng mga tao. Malaking ginhawa naman umano ito para sa mga magsasaka ng Talugtog sapagkat hindi na sila mahihirapan pa sa pag-deliver ng kanilang mga aning gulay sa merkado. Gusto ko magpasalamat sa ating Regional Executive Director, Cristolo Di Bautista, sa paggagrant ng ating request na hauling truck na kung saan ito ay gagamitin ng ating mga magsasaka dito sa bayan ng Talugtog. Lalong-lalo na po yung ating mga nagtatanim ng gulay. Lubos naman ang naging pasasalamat ng mga magsasaka dito dahil mas maiiwasan na nila ang pagkalugi lalo na ang mga mapagsamantalang middleman. Lahat po ng mga farmers ay matutulungan po nitong truck na to. Malaking pasasalamat po na. Pangarap namin na magkaroon ng sasakyan. Nandito na. Kaya maraming salamat po sa DA, sa AMAD. Maraming salamat po. Samantala, magsisimula na ang pag-arangkada ng kadiwa ni Ani at Kita hauling truck sa panahon ng anihan nitong taon. Ito po ang inyong lingkod Ernest Payawal ng Agri Balita.